行くぞ。はい。王朝疑惑が終わりんだよ。全力で乗り越え。アブルデトロイド。Arms and legs are aching, and I can't keep this up for long. But I can still move. One for all, 20%. I have to hold out. Okay. One strike to the head. Manchester Smash! The lines of your movement. What's up guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Brando Fortes and welcome to Brand Toys Collection. So for today's vlog, mag-a-unbox tayo ulit ng panibagong figure na galing kay Banpresto. So ito guys, kakarating lang nito fresh from Japan 3 days ago. So ngayon ko lang siya ma-unbox kasi dinisinfect ko pa siya bago ko siya i-unbox. So pag may mga dumadating kasi kung mga laruan, kina-quarantine ko muna yan sa isang lugar. So, ayun guys, mabalik tayo. Ang i-unbox natin ngayon ay yung Banpresto in collab with Bandai na My Hero Academia na texture figure, which is yung character na ito ay si Izuko Midoriya. So, kung familiar kayo sa My Hero Academia, ito siya. Ito yung pinaka-main character. So tara guys, samahan nyo ako i-unbox to. So ito guys, brand new to pero binuksan ko kasi siya agad. So parang hindi na nga actually unboxing. Pero kaya ko siya binuksan dahil dinisinfect ko talaga to. Mula figure hanggang box. Or mula box hanggang figure. So binuksan ko siya, dinisinfect. So ayun. Anyway, pakita lang natin talaga kung sulit ba tong texture na My Hero Academia na si Izuko Midoriya. So ito siya guys, same with the Dragon Ball Z na Banpresto, simpleng simple lang pero pagdating sa details napakaganda. So ayun guys, focus lang natin and i-assemble na kagad natin siya para mabilis din tayo matapos. Ayun. So number 1 is yung lower body ni Izuko Midoriya. So kung mapapansin nyo guys, kung napapanood nyo siya sa Netflix or sa any anime channels dito sa Philippines, kuwang-kuwa naman talaga yung pagkakagawa ni Banpresto. So and Bandai. And talagang malaki na rin ang trust ko dito sa mga brands na to kasi when it comes to the anime figures talagang sila talaga yung when it comes to anime figures sila yung hindi ganun kamahal and maganda yung pagkakagawa nila. So eto guys, focus natin. Kung mapapansin nyo talaga napakaganda sa paint, sa head sculpt and sa pagkaka sculpt sa kanya, napakaganda. So PVC plastic rin sya, then later didiscuss natin yung product features. So ayan sya guys, focus lang natin. Napakaganda. Hindi naman siya ganun kalaki pero sakto lang. Ayan. For me, it's a 10 out of 10. So, later discuss natin siya. Then, upper body, lower body, and yung footstand niya. Okay. So, ayun guys. I-discuss na natin tong features ng My Hero Academia Texture Volume 1 Izuko Midoriya by Banpresto and Bandai. So ayun guys, punta muna tayo sa description. Izuko Midoriya kicks off Banpresto's texture figure line. Izuko Midoriya stands out
about 7 inches tall in his hero uniform. So, yung height niya is 7.08 inches or around 18 centimeter, made of PVC and ABS plastic. Then, based on Izuku Midoriya's appearance in My Hero Academia, first in texture line and not articulated. So, kung mapapansin nyo guys, talagang statue lang siya. Same with my Dragon Ball Z Banpresso figure. Pero pagdating talaga sa details, talagang napakaganda niya. So for me, it's a 10 out of 10. Hindi naman siya ganung kalaki, so okay lang. Saktong-sakto yan kung may mga glass cabinet kayo or stante lang na paglalagyan. Then, for the price, it's around $24. I think mga 1,000 to 1,500 siya each. And hindi naman siya ganun rin ka-pricey, so okay na siya. Kung hopefully may magbenta around 1,000 below, pero parang malabo dahil bibihira na rin talaga makita ng texture line dito sa Philippines. Since itong figure na to, in-order ko pa talaga sa Japan. So kakarating niya lang 3 days to 4 days ago. So ayun guys, if nagustuhan nyo itong unboxing natin today, don't forget to like, comment for suggestions, share, subscribe, and click the notification bell for more unboxing video. Thanks guys!